DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, 7:15 in morning. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, good morning. Day pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan ng sarong isyu malinawan asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGB Radio. Kaso hapon, Domingo pala, ipiniresentar mga tugang sa publiko ang 20 junior na mga beauties para sa Miss Ibalong 2025. Yan, ha? Sarap sa mga highlights, mga tugang kang Ibalong Festival, iupuan, may kinaaraman dyan mga tugang sa Miss Ibalong, no? Sinsiring man, kasuhapon man, pinag-inauguraran mga tugang ang bust ni former Congressman Kaling Imperial dyan po sa Bicol University. Dahil lang siyang author, mga tugang kang creation kan Bicol University. Baka din aram kan ibang mga estudyante dyan sa BIO na siya po ang principal author, mga tugang kang pagkakariar kan Bicol University kang 1969. Di pa ako junior kayo na, adi? Ha? Di pa ako kayo ni? 1969, wala pa tayo sa mundo kan pinunan mga tugang ang Bicol University. Kaya, agadan ko na muna ki-reaction mga tugang ansaro sa mga imperial digdi po sa syudad na si Congressman. Konsihal, City Councilor Sunshine Imperial. Kasi Councilor Sunshine Imperial, mga tugang, aki po siya ni Dipontong Mayor Benjamin Imperial. Ang pagkasabot ko po, si Mayor Benny, buda si Congressman Imperial, magtugang. Yan, ha? And siya man, mga tugang, ang band leader, kang mutya ng Ibalong 2025. Yan, Councilor Sunshine, maray naga po. Good morning, Sir Henry. Good morning man sa indong gabos na paraan tabay ngunyan na pagkaaga. Ayan. Kumusta ka po, Congressman ba akong Congressman? Kumusta ka po, Councilor Sunshine? Kurab ako kaan, Sir Henry. Dahil kapag kurabon, takumpara sa imon, maabot iyan. Okay. Primero, tama ba si Mayor Benny magtugang kasi Papay? Tama, tabi kon si Sunshine? Bako po. Magano? Actually, garo na magtugang. Ayun. Okay. Okay. Garo Okay. magtugang, but they are actually first cousins. First cousin. Alright. Pero kasuhapon sa unveiling kang bus ni Congressman Kaling Imperial, nailing ko po yung kadungan with with Secretary Gibo Chodoro kang National Defense. Ika po bilang saro sa mga Imperial, ano po ang reaction mo kan ansa imo na tama ba gari ano apod mo uncle Congressman Kaling Imperial pinag-recognize bilang principal author po kang creation kan Bicol University Council Sunshine? Actually, Sir Henry, ever since po ang abot ko sa iya, Papa. Ayun. Papa Carling. Talaga ha? Okay. Oo, halos talagang ang pagtratar mi sa iya ay pangduwang ama na po. Opo. Oo. So, kasuhapon po, Sir Henry. Well, of course, we are deeply honored dahil syempre ini pong pag-recognize kang Bicol University po since sa bilog din ng Board of Regent. Opo. So ito pong pagtubod ni Papa Carling kato na ang edukasyon sa pinakadakulang investment na pwedeng magbago ning sarong nasyon dahil ini makreatar syempre ning opportunities pakusugang komunidad. Opo. So ito pong pagtubod ni Papa Carling na talagang magkaigwa ning sa iyang mga
pangarap na magkaigwaning mas magayon, mas maray, mas quality na access to education. Sarong dakulaon pong unra para Opo. sa muya na bilog na pamilya kasuhapon na ito po na pig-recognize man po kang Bicol University as in kan sanggunian pang lalawigan kang Albay. I see. Ang Biyo Palan City Councilor Sunshine, na founded siya kang June 21, 1969. Wala pa ako kaini sa mundo Lalo nang ikawara ka pa. Wala pa po. Lalo nang ikawara ka pa. Tamato ako sa imong maray. Pero base pala na sa Republic Act number 5521 na na-approve siya, actually na-approve siya kan lower house kay ito, and then sa upper house pala sa Senado, ang co-author ni Congressman Carling Imperial, si Senador Dominador Aitona. Sarap man na Bicolano? Iyo po. Oo. Iyo Kasi po. may Parehas countermeasure yan sa Bicolano, no? Senado. Correct. Oo. And then sa co-author niya si Congressman Jose Alberto kan Catanduanes. Puro Bicolano ini. Opo. And in fact nun yan, ang mga Catanduano nag-eskwela sa Bicol University. Ako naging estudyante diyan. Okay. So with that po, malain ba yan dila ko kunya naagay. So with that po, Councilor Sunshine, bilang aloy mong midbid, aki kapagayod ka ito si Congressman Carling Imperial, ano pang hiling mo sa iya birang salong politiko sa Segundo Distrito? Well, si Papa Carling talaga, kung mapapansin mo Oo. very po siya he's very humble. Mailing mo siya visionary, mailing mo siya na talagang grabe po ang niya sa pamilya. Ini po bagang ara mo po every weekend ka to igo kami nga small gathering. Yeah. Ang importante sa iya is nag-irilingan ng pamilya, nagkakairibahan. Opo. Arong po talaga siya kaanan ever since talaga po ang turo ninda sa muya mag-eskwela, magtapos. Oo. Yung very Yeah. kaan. When in fact, when Papa died, diba, akiunon pa po ako, Yeah, and yeah. Mama was also a housewife. So, it was Papa Carling po na nagtabang sa kuya sa allowance ko na pang-eskwela, oral daw. Ay, maray paragduman naman ako sa iya ka ito. The housewife po baga si Mama, Yeah, nag-ilang yeah. si Papa, nagkakralasi kaming 5 magturugang. So, pigtuwangan niya po kami kato na makatapos magklase. Opo. Sa paagi kang pag-sustain, maski pa pero paano kang oral daw na panggastos. Iya. May na-mention po sa imo kasahapon, although di ko alam kung personal midbid ni Congressman, ni Secretary Gibo Teodoro, si Congressman, pero aram kung bid niya ita. Gano'n na-mention niya na sarong eskwelahan sa US, ang siya na pinag-eskwelahan sa Master of Law, Opo. kan uminaging Opo. mga panahon tabi, kung siya Opo. Sunshine. Di ba? Opo. Oo. Magkaibahan po sinda kang inat sa Congress, nagkaibahan sinda and sinda man ni Tita Norma. Oo. Sinda po supig-apod ka itong wise boys. Okay. Kung Okay. narumduman mo po si Tito Miling na Espinosa. Iya. Mas bate. Oh, yan. Yan. Opo, sinda po ito. Mm. And yesterday, nagkaigwa mo po ning oportunidad, magkaoron po kami ni Secretary. And he also mentioned na he knew Papa. Oo. Sabi niya, midbid ko si Papa mo. Sabi niya. And then he said na midbid niya man sutugang ni Papa na justice po. Yeah. Inot. Oo, si Justice Imperial. And then sinabi niya talaga na ang apod niya po kay Papa Carling, Tito. Okay. Tito Oh. Carling. And sinabi niya po, Yeah. talagang Papa Carling was like a family Ayun. sa Oo. pamilya ninda because syempre po, saro po man siyang kuwangko. And we all know na si Danding kuwangko. Yes, yes. Best friend baga po ni Iya, Papa gari Carling. magtugang ang Very duwang close. niyang panahon Yes Di ba? po. Yes po. So, sabi niya, dakulaon na bagay ining nagibo ni Papa Carling. And I mean, sabi niya, it's about time na Yeah. maski pa puro paano ma-recognize man kang tao. So, ginibo niya man po dahil saro man talaga po siya sa nag-inisyar kaning para magibo ining Bicol Yeah. University. Opo.
Opo. Okay. So, anyway, magayon po yan na mismong su Defense Secretary ang duminigdi dahil ang tamidbid niya palang personal si former Congressman Karing Imperial. And ganyan, ang Bicol University, saro na po sa institution, eskwelahan na nag-producer tabi Consi Sunshine in quality graduates, bako lang quality graduates, mga board top passers pa sa bilog na Pilipinas, Oo, di ba? maka-proud po, Sir Henry. And sabi ko nga ni kay Secretary, baka dai din aram kang iba. Opo. Actually, bako lang ang Bicol University. Even BRTTH. Ay, yung mananggad, adi. Opo, Yung mananggad, tama opo, ka. Sir Henry. Yung mananggad. Alam mo po, even Tama, Pag-asa tama. National High School. Iya. Reporter ako ka ito, siya mananggad ang author kaya na Bicol Yes. Regional Training and Teaching Hospital. Dati bagang Albay Provincial Hospital yan, di ba? Dating Yes, IPH yan sir. Yung mananggad, siyang author ka yan na ginibo na Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Natandaan ko, tama. Nag-cover kami ka ito, tabi, Consi, Sunshine Talaga kang po? inauguration ka iyan, and it was Congressman Imperial tabi. Yaon siya duman. Natandaan ko mananggad, kan mga Opo. nakaaging panahon. Pati palang pag-asa, ha? Opo, Pag-asa Pag-asa National National High High School. So, kung mahiling mo po, Sir Henry, ang naging direction po ni Papa Carling was to, Oo. provide in quality na education, access to education, and even healthcare. Hmm. Diba? Yeah. Yun po so sa iyang nawalat na regalo sa tuya. Opo. And Opo. I'm very proud naman po na talagang finally po, igwa naman siyang memorial bust naman sa Bicol Yeah. University. Sabi nga ni Secretary, it's about time na mapaisiman sa mga estudyante na kung ano po so history. Yeah. No? Kasi sometimes we tend to forget eh. Yeah. Yeah. Oo. Okay. Pero tabi, kung si maghapot ka sarong personal na bagay sa imo, Ano po, tabi? Sir nataan, Henry? kadaklan sa Imperial, magayon budak pogi. Depende po kayo din sa nag-iiling. Sabi nga ni Secretary Kasawapon, sabi niya, ano nga yan, kapandok man nga yan ni uncle mo. Sabi ko, iyo po. Naling ko man ang gasubas. Alang kaw ang dungo ni Papa Carling dyan. Dali ko man ang gasubas. At may kahawig man sa pagkagibo. Opo. Okay. Anyway, tabi, Councilor, salamat na maray sa bagay nan. Pero, digdi pa ako sa kung gusto gayapot sa imo ta. Kan Sunday, tama ba yun, Sunday? Pigpresentar ta na sa Opo. publiko. So, 20 official candidates for Miss Ibalong 2026. Pwede po ihiras mo sa listeners, tata. Aram ko ikapon majorette kan mga Miss Ibalong kada taon. Pwede po ihiras mo sa Una mga ako listeners, si Sai. Una ko ang leader, si Al. Anyway, iyo po, Yeah. Sir Henry, actually, nagkaigo po kitang public presentation which was done in SM last Saturday po. Yeah, And yeah. then we had a press con po kang Domingo. Hindi po sa The Oriental Hotel. Apo. In which ang Oriental Hotel po, siya po ang magiging official residence po kan sa tuyang Ay, wow. mutya ng Ibalong 2026 na candidates. Opo. And it will start po sa August 15 until the coronation night. Yaon po iyan, gabos na kandidato dito sa Ayo. Ciudad kan Legazpi. 15 sinda ma-star dyan hanggang coronation night. 21 po, opo. Ayo. Which is the coronation night. Opo, okay. Paano po pinili Buda? Mga taga-sain bang mga candidates na tabi O na yun so napili? pinaka-question. Opo. Actually po, Oo. yun po Sir Henry, ang kombinasyon kan sa tuyang mga kandidata. Hali po ini sa manlain-lain na lugar. We have po ining candidates, total po is 20. 20, okay. Okay? We have one from Naga. Oo. We have one from Pwede po, Sorsogon. pwede po tabi, konsip, abang pigatra mo, isabay mo na sa pangaran tabi. May pangaran ka sige dyan? po. Igwa po. Sige daw, sige po. Go ahead please. Okay. Okay. We have Nicole Peña Serrada. Oho. Buhi Kamsur. Buhi Kamsor, okay. Opo. We have Yvonne Rosas of Masbate City. Okay. We have Angela Joyce Tabago of Jose Panganiban, Camarines Norte.
We have Iya Lester Bober of Daraga Albay. Oho. And we have Micaela Barcela of Bakakay. Oho. We have Lisa May Pintor of Ligao City. Mhm. And Sherry May Romaraog of Bato, Mm. Camarines Sur. Mhm. Mary Denise Alexander Nueva of Bula, Camarines Sur. Okay. And of course, Jasmine C. Baluloy. Barlet. Pagod ako, Baluloy. Una mo, Sir Henry, si partner. Pagod ako, so kaya rin ako na Mawarag ka po. Mawarang kitang kapader kayo ni Digdi, oh. Jasmine, ano pong apelyido? Jasmine Barlet of Legazpi City. Oh, And Marie Alain Custodio of Camarines Sur. Mhm. Krisa Toral of Naga City. Mhm. Jamila Van Jastel of Legazpi City. Opo. And then, ini po nga Bernadette Giliana of Bulan, Sorsogon. Mhm. Lisa May General of Pili, Camarines Sur. Mhm. And Christine Margaret Odonio Kangdaet, Camarines Sur again. Mhm. Abby Cañete of Masbate City. Oho. Precious Giselle Mortel of Masbate. Opo. And Jasmine Nicole Cordial ng Camarines Sur. Mhm. Sarah Charisse Abigail Bagazina of Ragay, Camarines Sur. And lastly po, we are joined by Miss Cristel Candice Mhm. Pagdagdagan Oho. of Ginobatan, Albay. Iyon. Pigdit-ditan si Jasmine Digdi, ah. Duwang Jasmine pala nito. Dahil pa na diretsuhan, Sir Henry. Actually, kung napansin mo po, Sir Oo. Henry, we have 7 from Camarines Iya. Sur. Duwang Cam Norte, di ba? Cam Norte? Duway. Yes, we have 2 from Cam Norte. Oo. Ang Albay po, kombinasyon. May taga First District, may Ginobatan, may Second District, Daraga, may First District, Third District, Bakakay, Ligao. And of course, we have our Legazpi and Skabay man po ang Naga. Ayun. And Sorsogon. Opo, okay. No rin po sinda official nagari yaon digi sa Legazpi nagabos tabi, Konsi, Sunshine. August 15 August po, tabi, 15. Sir Henry. August Oo. 15 po. Oo. Yaon na po ang sa tuyang mga kandidata. Ayun. And, they will start to mag-ikot po dito sa Ciudad Can Legazpi, you know. Ini pong mga other establishments and of course ini pong mga tourist spots Yeah, where they yeah. could showcase man po ining mga yaon taligdi sa Ciudad Opo. Can Legazpi po. Konsi, pwede po pakisuyo sa imo. Yes po. Pwede dahil mo digi sa DCGB, maski nagkapera sana. Actually po, Sir Randy, yung ani po ko Maski nagkapera sana, sa oh. Indo ni Tito Glenn. Opo. Ipaaram ko kuta, nadarahong ko kuta dyan. Maski na mo na pagpaaram kay Boss Glenn, ipaaram mo na sa ako, okay na po yan, approve na. Di pa ako nagtutugot, approve na po yan. Gusto ko po talaga sa Yeah. Henry. Daron mo po sa aram kode mo po, ya digdi, Sir ha? Henry, kunata. Yeah. Aram mo po kunata. Nata. Gay, nako, aputon mo po si Sir Al kang pig-interview itong initial. Oh. Garo pang coronation na ito sindag. Aram mo po, igwapong geodetic engineer. Iyan. Yeah. Igwapong graduate ki diplomacy. Wow. Igwang manlain-lain po. Karaklan po kayo, graduate ini o mga college students patabi, Consulo? Ang iba po, graduate na po. May nagtatrabaho na po. 24. May Okay. ibang edad. May Maray kayo, kakagraduate mag-prepare din kaming lang hapot digdi sa DCGB. Adi, testing on practice on ta, adi. Di ba? Di ba nga po? Oh, o di, ika na pong bahala kung anong aldaw sa 15 to something to hanggang coronation. Basta po, ready po kami digdi konsyal tabi. Pagayon ng pwedeng studio digdi. Magmakasya daw po dyan, tabi, Sir Henry. Ah, Pagbanga. Pagbanga, mga sampulo lang gayon tabi. Baka magulpi man. Ika, bahala ka na po kung pera ang available lang na pwedeng darahan mo digdi sa muya. Sailing ko, Sir Henry. Darahon ko na lang po, kabos. Yan ang gusto ko sa Tangani, imo. magkaigwa, Meron naman mo, so, opportunity yan. na talagang one-on-one man bagasindano. Naramdaman mo, so dinara mo duman sa mo sa interview ta sa Ibalong Festival. So gabos na nang garana. Opo. Eh. Pero
Sir Henry. Kung talagang tugutan po ako nindo dyan. Sure po, sure. Okay na po ang Iyo tabi. po. Sigurado po Tawag yan. ko po, Sir Henry. Text lang po Sige kita, po. then daron mo I po sa will. DCGB. Yeah. Opo, I will Okay. schedule po, Sir Henry. Yeah. Tabi. Opo, okay. Pero po ang marireceive ka ining premyo tabi, Councilor? Ang sa tuya pong mutya, I will receive 500,000 po. Opo, okay. And then Supanduwa po, 300,000. Okay. And then 150,000. Mhm. And then 100. And then su panglima po is 75,000. Wow, Pero okay. wala na po iyan. It's net Walang tax, ano? price na po iyan. Net na yan. Opo. Oo. Di po kayo baso sa indang withholding tax. I Opo. see. Opo, okay. So ang coronation night po is August 20. Friday holiday. Wow, tamang-tama iyan ha. Ayo, tama nga na. So sa kwan yan, August 21. Ninoy Aquino yan, di ba? Yes Oh, po. holiday. So pwede kita, saan po gigibuhon ng tabian, Konsyan? Sa ICR po, tabi, Sir Henry. Yeah. May naisip na pa pong host kung si Sai na sikat-sikat na taga Manio kung ano. Ay, ito pong host kay Puhan, ma-one-on-one mo man po ito, Sir Henry. Iya, dahil ang gusto ko sa imo. Maski nga ya separate days, interviewon ta digdigrara to promote da ibalong damo siya inang ibalong. Iyan lang, Sir Henry. Ano? Ika po ang maduman. Ako, ay, During the pageant. anytime tabi, basta tinara mo, madalagan talaga ako Kamu duman. po ang maduman. Yeah. Ano po, Boda ilalive mi sa Facebook yon, ilalive mi sa DCGB News Online tabi ang ibalong Opo. festival ta. So talagang Opo. yaon pa ako duman konsiyan. Okay, dapat ka mo po na Tita Brenda. Dapat mahiling po ang sa indong team dumanta. Sa iling ko po, aram mo po, Sir Henry, there's something different about Mutya this Yeah, year. yeah. Ini pong pageant. Mhm. Iniba mi po siya. Bako lang po ini so ordinaryong pageant. Maparaso ang mga kandidata. Bako po. Yeah, yeah. It's more of like kumbaga, a celebration po. Karo po siya show. Opo. It's gonna be an entertainment all-in-one night po. Yeah. Iba po Yeah. itong pagluwas kang mga kandidata. Very good. Okay. Ano po, may theme sa Q&A ngaya it's more on ngaya. Halimbawa, ngaya environment, more on sa araw gani po. It's about dapat knowledgeable sila about ibalong tabi Councilor Sunshine. Dayman. Wala man po, Sir Henry, but we DMI po piga-alawang any initially na pag-urunan mi na direct is not political, not correct. religious. Oo. Opo. Actually po, so last year na question, halik po ito sa kuya. Ako po kaya nagigibok ang final Yeah, question. yeah. So Very final, good. so sa top 5, Opo. ako po So fine. nagigibok. Ayun. Opo. So wala man po, nothing in particular. Basta bako lang Politika or religious, or ano? religious po. Or Very good. personal masyado na approach sa mga Opo. kandidata. Opo. I see. Opo. Okay, Councilor, imbitasyon tabi sa publiko and sabay na po ang mga para sa ibalong festival ta. Go ahead tabi. Ako po tabi si Councilor Sunshine Imperial. Gusto ko po tabi kamong imbitaran para sa Mutya ng Ibalong 2026. Sana po kamo po ay magkaigwa ng oportunidad para maghiling po ng coronation night which is on August 21 dyan po sa ICR. Around 7 p.m. Mapaluwas po kami ng tickets anytime soon po. And ini po libre. Libre po. Maduman lang po kamo sa tourism office and then you will get your tickets po. And syempre po, ini po sa rumi pong handugman para po sa celebrar man po kaning sabi ko baga Sir Henry sa imo ini po this is not just a pageant. Yeah. Sabi mi nga ni, this is more of a celebration of women. Ini po bagang pagpahiling kan sa indang resilience, courage, ini pong grace and ini po kayang nangyayaring ngayon.
And sabi mi, it is also our way of showing na sana kita po through this platform magkakaigwa po kasi ning collaboration ba, Sir Henry. Yaon po so sa tuyang LGBTQIA+, na we also recognize ini pong artist ninda so sa indang talent. So kami po nag-iimbitar sa Indogabos na sana ma-witness po nindo ining handog mi po sa Indog na taon para sa mutya ng Ibalong 2026. Iyon. Very good. Sana po, pati po kamo, Sir Henry, Opo. dyan sa Indong istasyon, magkaigwa man po ninsan sa, Yeah. lalo na po ika, Sir Henry, Yeah. magkaigwa ka po ninsan sa, na mas mamidbidan up Yeah. close ang sa tuyang mga kandidata. Opo. Okay. Last question tabi, Miss Konsehal Sunshine. Yes po. If you were given an opportunity, if you were given the opportunity to compete in Miss Ibalong, would you accept it? Why or why not? Dahil po ako, Sir Henry, Dahil kasi Hindi po ako ma-intra. Pwedeng bumuhat si Kwan, Mahigpit po ang sa kuyang mga tugang. pwedeng bumuhat si Mayor Benny Imperial. Pero alam mo, Sir Henry, Opo. Jesus ko, kung para sa kuya lang iyan, Yeah. talaga, kung iyon lang talaga ang naging, daano ko baga, path ko, ay, magayunon po na mag-intra. Well, makaugmahon po. Yeah. Dahil, so first day pa lang ninda, mailing mo na, garo baga, Opo. grabe na so band ninda. It's truly an experience. Yeah, Sabi okay. ko nga ni sa inda, Sir Henry, anuman ang mangyari after kaning event, Opo. diin ninda pagtugutan na mabago ang panghiling ninda sa sadiri ninda. Opo. Dahil sabi ko sa inda, ang kada journey, ang kada kompetisyon, the experience, for sure, they would come out as a better person. It's also a chance for them to improve themselves. Yeah. Diin ninda pag mali ito ng sadiri ninda, just in case that they don't make it. Sabi ko ngunyan pa lang, all of you are winners already. So I congratulated them. I told them that for them to take the first step Yeah. is already a huge sign of courage and talagang gana na po sindagabos para Iya. sa muya. Iya. Opo. No? Opo. Salamatan po, Konsihal o City Councilor Sunshine Imperial. Mabuhay po. Salamat po, Sir Henry. As in, salamat po sa gabos sa imong paraan tabay ngayon na pagkaaga. Regards po kay Tito Glenn, sa Brenda, as in sa gabos mo pong pag-iniba dyan. Salamat po, and I will see you soon. Yeah, sure po. Yes po. Konsihal. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Alright. Mga tugang City Councilor, Sunshine Imperial. Matindi man sa hapot ko, Junior, ano? Pang-miss. Matindi man. If you were given the opportunity to compete in Miss Ibalong, would you accept it? Why or why not? Gani. Abo ko kan mga araw kan na mga hapot-hapot. Mano, maray na aga. Pwede ka na mag-host. Kanto kaya kam panahon ni board member Glenda Bungaw baga. Siya ang chairman ka ito kan Magayon Festival. Duman ako sa screening pare. Sa screening pa sa nakan Magayon Festival, member ako ka ito sa kan screening committee kaya medyo nagadan alala ako gihapot na araw kaan. Kaya pala talaga nga, pero gamay na gamay mo ba? Medyo. Ano? Okay. Iniapot ko. Yeah. Gusto ko man naitiyan ko, ano. Mm, You know, sa pamilya Imperial, Yeah. congratulations. Dapat kayo to pa yan eh. Yeah. Yeah. Kaya lang, mistake. Ngunyan, apot ko, iniapot ko sa apot mong programa. Opo. Iyan ang mga araw kaya, halimbawa ang araw kay Papa, ginibuhan siyang repulto. Ano papag-ibo ka yan? So, eskwelahan mismo o so family? Ay, di ko, ayun man ang, di ko nahapot, di ko nahapot sa biyo iyan. Totoo si Joshua, baka may yaon duman. Tayo nag-report ka sa bago. Kasi Di ko nahapot pare, sa budget ka kung saan man ang gadhali. Iyo. Oo, Yeah. baga ba ko? Tama ka. Kung ako ang
mga putol mo, mas magayon na so yan na institution ang magpag-ibo. Iyo. Tama ka. Kasi naman ito, so pag-ibulin na kayo sa ginibuhan kan para sa inda. Ako sa iling ko ta. Si Secretary Chodoro mismo niyaon dyan, so budget man nagayo dapat i-check ta, i-clarify ta kung saan hali ang pondo sa pagpag-ibo tabi. Kasi yung mga ano bag-arugan ribulto dyan sa PPO na ilinggoy ko dyan. Si Magallanes, Magellan, sa likod baga, bus ni Magellan. Legazpi. Sorry. Si Legazpi, Miguel Lopez de Legazpi. Miguel Lopez de Legazpi. Diyan nagpag-ibo ba ka, syudad? Correct. Sabi, may mga naisiyang pangalan pong halida sa Spain pa. Pundo, funding, oo. Basta, magayon baga kung hali talaga sa institution. Good point, Migo. At talagang marirecognize mo doon tao. Aluyo na lang participate. Correct. Ngunyan lang. Ayun lang ito. Okay. Muna, kuara mo. Deko nahaputa. Ihaputa sa mga pag-iribat. Haba na yung kasapon naman. Okay. Thank you, Mano. Salamat, Don. Alright. Thank you so much. Okay. So, bago ang report kan mga pag-iribat, nasa standby na si Jimmy, si Angel, at Joshua. Balikan ko lang tabi sa history kan Bicol University. It was mga tugang founded in June 21, 1969. Sandali. Taon ni pala nagdadangog si Congress, nagdadangog si Consial Sunshine. Sabi niya, Provincial Government Albay. Yan. Manong Reg. Provincial Government of Albay po ang nagkwantaunin fundo. Sabi ni City Councilor Sunshine, it was the Provincial Government of Albay founded it, sir. Yan. The tribute and installation of the monument were initiated through the Provincial Resolution number 0606 and 2026, which was passed by the Sangguniang Panlalawigan. So, ang funding palangkayan hali sa Provincial Government of Albay. Nag-text man po si Joshua, Provincial Government, sir, Igwaki Provincial Resolution Pinasarso SPA. Very good. Thank you. Okay na tabi, Manong Reg. Confirmed by City Councilor Sunshine, it was the Provincial Government of Albay founded the creation of the bust of Congressman Carling Imperial, and then it was confirmed man by Joshua Bino. Okay. Takan June 21, 1969, ipinasa mga tugang ang Republic Act number 5521. It was formally organized and institutionalized in the following year on September 22, 1970. Yan. Dahil pa ako kan taon na ini, 1970. So, yung tabi yan. Republic Act 5521, authored and sponsored by the three founding fathers who collaborated to establish the university. No? It was Congressman Carlos Imperial, representative kan 2nd District of Albay. Pag may batas kaya yan sa lower house, mga tugang, iwang ki-counter sa upper house, the counter law, co-sponsor tabi sa upper house, which was authored by Senator Dominador Aitona. Saro man na Bicolanong senador kan mga panahon na ito. And saro sa nagtuwang kay Congressman Carling, mga tugang, iyo po si former Congressman Jose Alberto, representative po nin Catanduanes. In fact, nagtuturo po ko dyan sa Bicol University, kadakol akong mga naging estudyante po from Catanduanes. So, nanginginabang, ako lang Catanduanes, sa buong Bicol region, mga tugang halos nag-i-eskwela dyan. May Cam Norte akong naging estudyante, may Masbate, Sorsogon, Camarinesor. Halos buong Bicol region, tabi, nag-i-eskwela po dyan mga tugang sa Bicol University. So, it was mga tugang in 1969. Kaya lang na-institutionalize siya kan September 22, 1970. So, salamat po sa effort na iyan ni former Congressman Carling Imperial, asin po sa iyang mga co-author, mga tugang sa sinabi ng batas, no? Para mas maibugtak mga tugang ang Bicol University na sangunyan, mga tugang saro ng klaseng eskwelahan na nagpuproducer ng mga top-notchers sa bilog na Pilipinas, sa mga board exams, etc. Then, naman ko ito mananggad, iyan na BRTTH ngunyan, BRHMC, no? Si Congressman Carling man ka ng author mananggad ka ito, natandaan ko, ang dati niyang pangaran, Albay Provincial Hospital, no? Kung ako nasasala, panahon ang ka ito ni Governor Romeo Salalima, no? And then, iyan na pag-asa palaan, etc. So, meaning, sa ano yan, dakol ang mga naging contribution sa tuya
kan dating congressman kan segundo distrito. Sabi ni Renen, maugma na pagramdomon si Congressman Papay Imperial na iyoman So enot na franchise po kang DCGB ta ang broadcast kaya. Sandali lang Jimmy Angel Joshua ha. Expound ko lang kidiin. Ang broadcasting industry kaya kay pon ki franchise congressional franchise no. Sa lower house and upper house. Then ang congressional franchise kang DCGB kay ito panahon ni Sir George Bayona. It was authored mga tugang by Congressman Carling Imperial. Yan, okay? Tangani mga tugang na ining nadradyong nadadangog din do si Congressman Carling Imperial ang author kay ni sa House of Representatives kam panahon ka ito ni Presidente, I think it was panahon ni Presidente Marcos na ang inot na franchise kan kahit ang ngaran kan kumpanya mi People's Broadcasting Network Incorporated. So ang author talaga kan kalagulog ako sa DCGB nadadangog ko na yan na ang author kan sa mo yung franchise mga tugang first franchise of PBN of DCGB it was Congressman Carling Imperial. Alright, now alas 8:25 iyan mga tugang ang mga istorya niya itong niya na pagkaaga pagbalik tanaw sa tuya pong mga tao na nagkauning kontribusyon Henry M. sa tuya mga tugang na komunidad. An- Jimmy, Kay- nasalita, may dagdag pong report. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning Jim, go ahead. So, BP, maray na aga sa mga parantabay, naka one-on-one na face-to-face kan DCGB News Exclusivo ang PNR Acting General Manager Giovanni Miranda. Yeah. Naga-inspeksyon kaso hapon, primero yan sa PNR Station sa Legazpi, pagkatapos duminiretso ini digdi sa Barangay San Rafael sa Banuan kan Ginubatan. Mga first-hand information, anakuha niya tong mga datos base sa eksklusibong entrevista kan DCGB News na sabing opisyal kan Philippine National Railways na nagpasyar digdi kaso hapon. Yan sa Legazpi, aarayoso na ang mga pasilidad dyan tabi bibi at PNR Station. Very good. Sa pagsabing so mga train dating nag-ooperate sa Manila to Calamba, stop na. Dahil na ninoperasyon ang train duman sa Manila, dahilan sa ipinukos na ini duman sa mga proyektong NLCR o North Luzon Commuter Railway. Okay. So sa Tutuban Central Terminal, no operation na ito. Yeah. Dahil na? Dahil yun Jimmy? Dahil ang tutuban? Ora na. Very inter-provincial na lang ang operation. Meaning, tama ba ang pagkasabot ko? Gusto sabihin, dahil na siya kingaya direktang Legazpi to Manila? Ora na. So, ngaya, kung magamit ka kitrin pa Manila, gari ngaya, from Legazpi to Lucena to Arugeni, matransfer kang tren. Interprovincial route na lang, Bicol Commuter Train. Ayun. Gari maray man na konsepto ang Jimmy, di ba? Gari maray man na, alam ba ngaya, kung mapa Manila kang tren, hanggang Lucena iyan, mababa ka sa Lucena, matransfer ka naman kitren going to Manila, di ba? Pata, pitong train na operational pa, pinull out na auto na da sa na ito. Yeah. Sa Calamba na, sa Calamba. Calamba tulo sena na ang biyahe. Yaw na sa Caloocan tabi sa yard kan Caloocan. Yeah. So pitong mga train na inali duman sa Tutuban. Ngonya ni ko converter na ini sa Bicol operation, interprovincial train, commuter train operation. Okay. So ngunyan an PNR station dyan sa Legazpi, madadagdagan yan in mga train. Dahil ipapadara na digdi, ang term ni General Manager Giovanni Miranda, migration of the mga train sets o train units, papasiring na yan digdi sa mga probinsya. Okay, very Tapos good. nagpasir siya sa San Rafael, kaso naraot bagakan bagyong Christine, na-release digdi, in-inspection na niya man, then nasa procurement stage na kan mga materials. Once na nag-materialize na ini, mapo na restoration na nasabing train, at para mientras na pigre-restorar ini, ma-operate na muna, yan na ligaw naga route na train. Yeah. Okay. Okay. Tangugunta, eksklusibong entrevista niya to. Importanteng informasyon na ini maaraman kan mga Albayanos, Bicolanos, ratos kan PNR, mga release digdi sa Satuyang Runa. Okay.
Ayun. Gaspi, may mga preparation kasi doon para doon sa migration ng mga train. So meron pang mga kailangan tapusin ng engineering doon sa station para doon sa facility ng mga pag-maintenance ng mga train na paglalagyan ng mga train na nasa Manila na ililipat dito sa Bicol. Yung sa Tutuban, ililipat dito? Ililipat yung mga train na yun, dadagdag dito yun para sa operation. Kaya Kailangan mo ng mga facility doon, pasilidad para sa pag-maintenance ng train. kailan yun sir mangyari? Yung migration, yung paglilipat namin, ongoing din yung procurement noon. So within this year din yun. Actually last year pa yung na-target namin, kaya lang nag-failed kasi yung bidding last year, twice na nag-failed yung bidding. Kaya ngayon, naapektuhan yung budget, tangi kami additional budget, at ngayon, pinoprocure namin yun. Little background, ba't may ililipat dito? I-migrate yun dahil wala na kasing operation ng PNR within Manila to Calamba. So natigil yung operation nun dahil dun sa tinatawag na NSCR na project, yung North to South Commuter Railway. Kaya yung mga train ngayon doon sa Manila, doon lang nasa yarda ngayon ng PNR sa Caloocan at tumatakbo between Caloocan at Tutuban at saka Caloocan lang. So para mas makapagserbisyo ng mas maayos, kailangan dalhin na namin dito. Before pa ako dumating ng PR, nakaplano na yun yung pagmamigrate ng mga train. Ilang train yan nililipat dito? 7 yung operational na train yun, ililipat yung iba dito sa Bicol Commuter Train, tapos yung iba naman doon sa operation namin sa dito sa may Calamba to Lucena. So yung interprovincial train din yun. Yung Legazpi, Legazpi meron din, madadagdagan yan. Dati kasi nung dumating ako dito, dalawa yung train na tumatakbo dito. Correct. Nabahalang nung panahon ng Christine. Yung isa daw nasa Naga, yung isa So ang sa target Legazpi. namin dito, bukod sa may dalawang mag-ooperate na train ulit, mayroon pang spare train para pag may masira, may kapalit ka agad. So yun naman. Ngayon, isa lang yung available na train dito para mag-operate. Yung train na yan, by this third quarter, pag-operate kami hanggang Ligaw lang muna. So Naga to Ligaw. Naga to Ligaw. Pending pa itong train na itong restoration ng San Rafael Bridge, mag-ooperate kami ng Naga to Ligaw. Okay. So gari consumer, putol-putol ano? Isang train lang yan, isang train lang yan. Commuter train siya ngayon. Naga, Ligaw. Ligaw, Legazpi. Gararo ka ng pahit sana. Bako, dahil pa man makaka-operate ng Legazpi, taraot pa nga ni sa train Asorelis digdi sa San Rafael. Hindi ko nagango na. Okay. Naging operation na naging na-restorar na ini. Legazpi naga na siyempre. Pero may dagdag na mga train digdi sa Satuya. Okay. So yan ang importanteng informasyon na nakalap niya to kaswapon. Warati koordinasyon pati ni. Kaswapon nagbisita digdi dahil nga ni AC kan alkalde kan Legazpi, dahil AC kan alkalde kan Ginobatan. Biglaan na no? Oo, natimpuan niya to digdi. Ang pagbisita kan PNR Acting General Manager. Iyo yan ang mga importanteng informasyon na nakalap niya to. Basta sa interview niya to sa saya kaswapon. Iyan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangalan kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Orosite Legazpi City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwa. Loko na muna si Angel bago kita mag-commercial break. Nagdadangog ka mo. Magayong pong baretaan para sa PNR. Sana po matapos tulos yan. Always at your- Mga tugang sa mas talong madaling panahon. Mientras tanto, lubang kita kay Angel Mustasa. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning VPND. Good morning sa tayong mga paraan sabay. Sa mga dugang tapang bareta, bukas na para sa nominasyon ang opisina kan Local Youth Development sa Legazpi para di VPND sa gigibuho na Ibalong Youth Awards 2026, the Legazpi City Youth Excellence Award. Kung VPND kay Roxanne de los Santos Baldoza, pumayo ka na sabing opisina, ang pagtaon and honra ang inspired VPND kan mga values o pag-uugali kan mga heroic kan etikong ibalong, konsenta sa uwan na rekognasyon ang mga Legazpeñong jóvenes, mapamiyembro ini kan sangguniang kabataan, mismong ang SK Council, mga individual at sin organisasyon na ang aksyon, liderato, mga programa, serbisyo at sin ang commitment kan sa inang mga lakdang, ang may positibong resulta sa komunidad. Sinabi ni Baldoza VPND bilang pamayukan LYDO, sa mandato nila iyo ang mamonitor ang mga performances kan mga SK, sa ibong VPND kan mga clamor,
na ang mga SK ngayon dayman ngayon yung mga programa as in puro man sa na ngaya paligaan aram ngayon dakol ngayon dyan ang nagpe-perform ngayon ni na matibay. Ang aplikasyon VPNRI ang pwedeng gibuhon sa indang as in ipagsumitir sa indang opisina sagod sa Hulyo 27, 2026 o sa agiman iyan VPNRI sa indang mga email. Ang mga programa VPNRI ang mga accomplishmento ang dapat na nagibo sa laog ni 2 taon at kung gustong sabihin itong mga na-implementar na programa at in serbisyo po kan taon 2024. Nahugon sa VPNRI ang kapsang kan pagkipaghurunta kay Roxana Baldosa. Parang ang dami ng mga concerns ngayon, diba, na parang i-abolish yung sangguniang kabataan, wala silang nagagawa, sinasayang nila yung pera ng gobyerno and all. But I think as the LYDO is more babad doon po sa mga sangguniang kabataan ng mga performances nila, nakikita naman natin na doon may mga pasaway pero marami rin po yung talagang magaganda yung ginagawa at ginagamit talaga sa tama yung pondo ng gobyerno. Ayan, so sabi namin, kailangan ma-recognize sila. Para, di ba, kung sa mga susunod na mga terms nila, ay ng mga susunod na sangguniang kabataan, mas ma-inspire to do more. Kasi nga nare-recognize sila sa City Government of Legazpi. Mga youth organizations sa Legazpi, of course, you know, the youth serving organizations. Alam ko po na marami kayong nagawa na at ginagawa pa dito sa Legazpi. And I hope na ma-recognize pa po namin kayo. So, sana po ay sumali kayo, mag-nominate or i-nominate ang inyong mga sarili, mag-apply po sa ating Youth Awards para mas makita po ng ating mga youth ng Legazpi na marami pala ang mga programa, serbisyo na magaganda na ginagawa po. So yan VPNRI ang kapsang kanpayag as in pagkipaghurunta kay Ma'am Roxanne Baldosa kung saan ang LYDO VPNRI ay yaon dyan sa City Hall compound kaya pwede na sila naman magsumitir sa ating maritos ni Sir Man itong mga efforts man kan mga jóvenes digdi sa syudad kan Legazpi. VPNRI ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas sa Rutatuya kan PYZ Enterprises din sa Barangay Oro, Site Legazpi City. Angel Mustaza, this is the news. Salamat, Angel, sa report. Standby muna, Joshua at saka Karen. Babalikan ta ka mo, makalipas lang ka nagkaperang patalas pa. Alas 8:37 na po ni Naga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anak. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin.
Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check! Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check! Expert teachers? Check! Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate? Tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Huwag nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best mi talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best mi. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon
nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat-chop ang katuwang mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Para sa bagong Legazpi. Smile always. Para sa bagong Legazpi. Smile always. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik po kita mga tugang sa programa. Nasa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kasabay si Joshua Bino. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. May sayad. Sigon kay Defense Secretary Gibo Chidoro. Itong mga Chinese scholars na nagsabing ang Batanes sakop kan China. Kay Defense Secretary Gibo Chidoro sa kaputan kan DCGB News. Bako kasaysayan ang pigigibo ninda kundi kasaysayan. Mainit ang payo ni Secretary Gibo duman sa mga nagsabi nga nila na ang Batanes nila parte pa kan China. Iba man sige po minari akano. Okay. Kinapot man niya to inita BP Henry nako Secretary ang kariribukan sa politika kan Pilipinas pwede niya kong gamiton kan China para samantalahon ibusulan sa indang mga claims sa West Philippine Sea. Sigon kay Secretary Chidoro iyo nga Tapos ngayang espasyo na pigataon sa Inda, tiga samantala kan China. Okay. Kaya dahil nga sindatawan pagkakataon, asin dapat ngaya ang hururon pag-abos sa West Philippine Sea, dapat dahil natiga sa lakan nin politika, tayo nga, sa tuya ngaya yan. Dangagunta dito Henry ang simbag sa tuya ni Department of National Defense Secretary Gibo Chidoro. Secretary, sa tingin niyo po, yung political turmoil ngayon sa Philippines, nakaka-apekto like yung China samantalahin para i-push yung mga claims nila sa West Philippines? Naturally, I mean, any space na ibigay natin, tinitake advantage ng China. Ngunit, kailangan natin alalahanin na sa atin na yun eh. Yeah, dapat ilabas natin sa usaping politika ang ating entitlements, ang West Philippine Sea, ang Philippine Rice. Dapat hindi na partisan yung issue na yun. Kasi atin yan eh. Ang pinakamagandang gusto ng China pag watakin tayo sa issue na yun. Kaya wag natin sila pagbigyan. Ano po masasabi niyo sa Batanes claims ng China? Sinabi ko na kailangan si Secretary Herbosa ang mag-examine doon sa mga scholar kasi may medical condition siguro yung mga yan at hindi
palagay ko may mga hindi kasaysayan yung ginagawa nila, kasaysayat. May sayad. Sabi BP Henry, ang pahayag ni Secretary Gibo Chodoro matapos magbuto baga kali sa sarong Chinese Sa Batanes pa gusto nang i-claimer na sa indada ito. Sabi na ninda, gari sakop ito kang Kan Taiwan. Tapos ang Taiwan baga ngaya, parte kan China. Parte kan China. Saka baga. Gabos na sa nagarao? Yeah, oo. Dahil naman ang si Secretary Gibo kikontas ako bilib man ako kay Secretary Gibo tampan ninindugan niya para diyan matindi. De basta minaatras yan pag-abot sa arog ka ng panindugan pag-abot sa soberanya kang Pilipinas. Dahil takot magtaram. Tama? Anyway, okay. Yan ang dagdag na istorya. Joshua Bino, DCGB. Salamat ka Joshua sa report. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit hatay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise at ngayon meron ng Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. You heard that right? Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Ang Liver Aid ay pro-liver, pro-treatment, pro-health, pro-treat, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay available yan sa Mercury Drug, Watson, South Sardag, leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins, the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Kaya po, mag-liver up na! Mga tugang, nasa linyaman ang report ni Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, thank you. Good morning, Tabi VP Henry. Pinahimutikan kan DPWH Second Engineering Office na ano? Pinahimutikan na naputol si Karen. Balikan natin si Karen mamaya lang. Pilitan mo na ilong si Padingal. Hali po dyan sa luwas. Babalikan ta ka Karen. Padingal, good morning. Go ahead. Salamat, Tabi Apade. Dahil rekognisado kan City Government of Legazpi sa programang Gift of Life kon an ina nag-aki sa BRHMC o Bicol Regional Hospital and Medical Center. Dahil makakobra nin 5,000. Ayun. Yan ang piglinaw ni Mayor Isiam Ismail sa kapotan kaniba kung natatawan. So, ibang nagaraking Tagaligaspi dyan sa BRHMC. Ayun. Iglinaw kan alkalde na pag inaki ka nag-aki nila dyan sa BRHMC, ang birth certificate, daraga. Iyo man ang gata di. So, iyo man ang gata ding technically, Your Honor. Iyo man ang gata no. Mas kita galagas technically, Your Honor. Pero ang birth certificate mo daraga. Baka questionon kan ko kung nata nagkao kaki. Baka questionon kan ko kung nata nagkao kaki benepisyo sa taga daraga. Yes, you cannot claim, Your Honor. Okay. My point, pwede. Benefits from Legazpi City Government because your birth certificate is from Daraga. Yeah, tama. May point si Mayor Di ba? Pwede. Di ba? Okay. Kaya, iyo yan ang piglilinaw kan alkalde. Dakol naman na naguluwas na mga negative feedback, lalo sa Facebook. Dahil man palan ngaya.
Oho. Tagaligaspi ka, dahil ka man nakakakobra ka 5,000. Yeah. Ito pala, Tama. nag-aki sa BRHMC. Yung mananggan ano. Yung manang. Basta ang klaro dyan Padingal, ang birth certificate mo sa ang address Legazpi City. Qualified ka dyan, tama? Legazpi City. Yan. Kaya Okay. encourage ka na city government na kung mga ngaki, dapat sa city government facility. Pwedeng sa Legazpi City Hospital, pwedeng dyan sa mga lying in health center, dyan magadigdi sa Umapon, Iguana, dyan sa Rawis, Yeah. basta nasa Laugan Legazpi. Pag-una ko, nasettle na ang kayo na ang address kang BRCMC, Legazpi City. Until now, daraga pa lang tabi pa rin. Siguro, baka sa address niya, Legazpi City. Pero Daraga pag-abot manggiraray. sa birth certificate, baka ibibugtak sa daraga. Di ba? Ayun nga ni. Ayun, okay. So may okay. diferensya baga, Your Honor? Yeah, Your Honor. Correct. May mga legal Kaya impediments. technically, May mga legal dapat, questions kung nata yan, di ba, Your Honor? Okay. And sabi mo kanal alkalde, dapat tayo ni programa kan syudad para sa mga magurang, dapat magbalik man ang buwis sa Opo. city government. Iyan. Okay. Okay. Di siyempre, pag nagkuha ka keyboard certificate, mabayad ka man kidit diyan sa City Hall. Siyempre dapat. Naging ka man lamang sa syudad. Although na makakakubra ka man ki 5,000 para sa panggatas-gatas, pero pang diaper, pero yan, dapat ang birth certificate, Legazpi City. Okay. Nasabutan tayo. Okay, so yan tabi, Your Honor, and that's the very clear testimonial testimony, manifestation of Mayor Tama, Your Honor. Siam Ismail. Okay. Kaya na informasyon, Alo Mario, DCGB. Salamat, Paringal. Mientras tanto, aplikante sa Educational Assistance kang Eligio Tabaco nagsusupay. One always. Dakulon ang Educational Assistance na interesado. Ano? Jomar, good morning. Kumusta dyan? Come in, Jomar. Yeah, go ahead. Hello, BP. Hello. Go ahead. Ayan na. Okay, salamat BP. Totoo yan. Talagang dahil man kakayanon kan educational assistance o pundo kan educational assistance kan Tabaco City, itong kadakulan kan mga nagmamaot na maka-avail ka ini. Ini ang asigurar o pig kumpirmar ni Madam Jen Mayo, ang CSWDO kan Tabaco. Susug sa saya, dahil na nga nilugod ninda, pigpapaabot sa mga barangay so informasyon na nag-accept sinda kan scholarship. Asin dahil naman sinda nagpo-post sa Facebook, kundi walking na lang, kumbaga makiramdam na lang sa mga gusto mag-avail. Takon i-post ninda, nagpipirila kay haluyon. Eventually, pag-abot kang katapos-tapos, dahil man maako, takulang na suislat. Yeah, Kaya ang gibo nida, ang posting ninda sa opisina na sana, para sa mga estudyante na talagang interesado, mapasiring duman sa opisina, ma-inquire kung pwede na sila mag-apply para sa scholarship. With that ngaya, medyo nalilimitaran dahil kinag-aasa na madiriyan tapos dahil naman panantapano na so islat. Ang city government kan Tabaco nagtataon nin 5,000 pesos na educational assistance, pero sarong beses lang sana makakabilan sarong college student BP Henry. Pag ika nakabil na kaan para sa sarong year, dahil ka na pwede magutro sa masunod para may taon naman sa iba. And hinali naman kan CSWD ang partisipasyon kan barangay. Dahil ta kan dati, pigapanunsiyar na hindi sa mga barangay, minaluwas, may mga nagpaparadri ng barangay officials. So, anong nangyari? Ang gibo ni danganing maibitaran niyan na igwang pigindorsar, igwang pigpili sa mga barangay officials, direktamente ang estudyante mag-walk-in sa opisina kang CSWD para mismo ang mga taga-opisina ninda ang ma-assess kan mga ini. Kaya gustong sabihin ay kapag tiyo sa ako kanal kaagad,
dahilan ipigkukonsiderar man itong mga nasa private school na dahil nakaka-receive ni ano pa man assistance hali sa iba pang ahensya kang gobyerno. And sinabi pa ni Madam Mayo na digdi qualification digdi ang para lang kawang kang grade. Ang importante naka-enroll ka. Bali babang grade mo tang pagbabasayan inda so interest kan aki na makatapos sa kolehiyo. Jomar Bien, DCG. Salamat Jomar sa report hali dyan sa Aluwas. Mula sa mga lansangan. Mga tugang alas 9 na ugaring. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinkon Mo Baby. Pero tadaon, malive giraray kita kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Thank you. Dahil pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mabuhay. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz.